What's up mga par? Welcome back to my channel. So ngayon lilipad ako papuntang LA and samahan niyo ako para makita niyo kung anong nangyayari sa mga flight this time of pandemic. Tara! Ngayon, deadhead kami. Meaning, pasahero muna kami tapos mamaya, kami naman ang magpapalipad pauwi ng Manila. Tapos, yung nag-work ngayon, sila naman ang deadhead mamaya. So before, nung wala pang pandemic, mayroon kaming layover dito. And usually, kapag may time kami, nakakagala pa kami at nakakaikot kami dito. So dahil nga meron ng pandemic, turn around flight na lang kami. Ito yung ruta namin, flying mostly over the Pacific Ocean. Ayan, Philippines. So ayan, boarding na kami and I would like to show you kung anong ginagawa namin before departure. Dito namin nilalagay yung flight route and other data. And then, one of the pilots will do the exterior inspection of the aircraft. Or one pilot can do both, setting up the aircraft
and exterior inspection. Minimums. $50, $40, $30, $20, $10. Umalis kami ng Sunday ng gabi and ngayon, Tuesday na ng umaga.